Matatandaan na nagsagawa ang hana-bana kasama ang chairman ng Committee on Public Utility na si Board Member Rodolfo Paul Gatchien ng public hearing sa Barangay Oliva ng Bayan ng Basud noong nakalipas na buwan kaugnay sa isasagawang water system sa kanilang barangay. Muli silang nagsagawa ng hearing sa karating na barangay, Barangay Lidong, upang hingiin ang permiso sa mga mamaranggay sapagkat sa kanilang pag-uumpisa na pag-alaman nilang ang nabiling lupa pala ay sakupan ng nasabing barangay. Tayo po napunta sa Lidong kasi po kung tutuusin, nag-umpisa na tayo sa project natin. Bumabili na tayo ng property para doon itatayo yung planta natin. Nung binili natin, nakita natin doon sa document is yung location is nasa Barangay Oliva. Pero upon further verification, pumunta tayo sa DNR, yun pala, yung property is nasa Barangay Lidong. Kasi po, sa explain ng barangay captain sa Lidong, itong Lidong is late na siya na-create as a barangay. Dati-dati po, part ng barangay is part ng Barangay Oliva at saka part ng Barangay San Pascual. So kaya nga, based sa all documents, yung property na nabili natin, supposedly part ng Barangay Oliva, ngayon sa bagong part na siya ng Barangay Lidong. Kaya nga napunta tayo to secure the same resolution, interposing no objection po. Dagdag pa nito, sa Oliva magmumula ang tubig papuntang kasentrohan ng Basud, samantalang mula sa Lidong naman ang papuntang Costal, Barangay ng Mercedes. Ayon kay Bocal Gatchien, 30% ng pagkukunan ng tubig ay mula sa Lidong at 70% naman ang sa Oliva. Ayon sa kanya, hindi naman magiging mahirap ang pagkuha ng mga kinakailangang dokumento ng hana-bana dahil suportado ang proyektong ito ng mga mamamayan. Palagi ko naman hindi gano'n sila mahirapan sa pag-comply ng ECC kasi everybody is helping na magkameron ng ganitong project. At yun na po, yung Lidong ay isang source ng tubig natin at saka doon sila maglalagay ng planta doon sa gagawin nilang project na ito. Ang talaga pong ginagawa ngayon ni Governor Long ay talagang mabigyan ng lunas itong pagkukulang ng supply ng tubig na dumadaan doon sa prime water, CNWD prime water na mga linya. Ngayon, yung pong source nila ay talagang wala nang kumbaga sa walang ganong pag-asa na madagdagan yung source nila. Kaya po ito ngayon, ang hana-bana inusap po ni Governor, parang itong hana-bana naman ang maghanap ng mga source ng tubig na ipagbibili naman sa prime water. Positibo naman ang naging reaksyon ng mga mamaranggay ng Lidong. Ayos naman po at saka maganda rin ang idudulot nito sa aming barangay kasi isa na ito sa masasabi nating ikauunlad ng Barangay Lidong. Ay, salamat po sa ni Bocal Paul diyan pag-invite sa hana-bana kasi isa na po itong tulong din sa mga mamayan dito. And then kung dito kukuha ng mga magtatrabaho, tulong na din sa mga barangay. Salamat din po sa hana-bana kasi kahit malayo sila, na-invite silang dito magtayo ng patubig.